we're here! Lugi kami sa tour guide. Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, ipapakita ko sa inyo yung vlog na nangyari or yung pagpunta namin sa Tangadan Falls. Tangadan Falls is one of the falls sa Region 1 na parang pinupuntahan na siya ngayon ng mga madaming turista. And dahil malapit lang naman kami dito, malalaman nyo guys sa vlog kung bakit napunta kami ng Tangadan Falls. So without any further ado, let's get on to the vlog. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today, we are heading out. So, ngayon sana yung pagpunta namin guys ng Mount Ulap. Kaso, tingnan mo naman, prepared yung kasama ko. And syempre, mas prepared ako kasi dapat overnight kami sa Mount Ulap guys. So, eto dapat yung bag ko. May tent na, may cane, ganyan. So, hindi kami natuloy because of the weather. The weather is really not stable. Ayan. Ang grupo ay nasasayangan sa day off. So, pupunta po tayo ngayon sa Tangadan Falls, sa La Union. And then, maghahanap pa kami kung saan kami matutulog na magka-camp out kami kasi may mga dala kaming mga tents. Kasi sayang naman yung mga binili namin, mga gamit namin sana para sa Mount Ulap. So yun guys, sundan nyo kami sa journey namin, sa paghahanap namin ng Tangadan Falls at sa paghahanap ng matutulugan mamayang gabi. Hey guys, nandito na kami sa San Fernando, La Union. San Juan, La Union. Nandito kami sa tapat ng Presidensya. Yan, yung munisipyo nila. Diyan kami binaba nung konduktor ng bus. Dito daw yung papunta. And the time is already 11:25 AM. Andito pa rin kami. So, dito na kami magla-lunch. Dahil napaka-prepared namin. Bumili pa ng pagkain yung mga kasama namin. After ng lunch, tsaka kami magta-travel papuntang Tangadan Falls. Konting lang, medyo palamig lang doon. And then after that, siguro magka-camp out kami sa beach. Ayun. Kakain muna kami kasi gutom na daw sila. After namin kumain ng lunch guys is pumara na kami ng jeep papuntang San Gabriel. And yung likuan papuntang San Gabriel is sobrang lapit lang pala dun sa pinagstapan namin guys. So, dun talaga yung daanan papuntang San Gabriel. So, ang original plan talaga namin is to trek papunta sana sa falls. Kaso nga dahil late na kaming pumunta doon dahil napakaaga namin lahat gumising. Dinala kami nung jeepney driver sa parking area ng mga habal-habal. Ang binayaran namin guys is 300 pesos each person. Dahil mga nurses na sanay sa VA, sa vehicular accidents, hindi pumayag na dalawang passenger sa isang motorcycle kasi sabi naman namin kung ganun lang din naman yung payment, so each person magpa-pay ng 300 and then one person or one passenger is to one motorcycle. Ganun na lang yung gagawin namin para safer din kasi yung palang daan papunta doon guys may mga super, oh my gosh, parang nasa roller coaster ako, ganun yung feeling. Hey guys, we're here! Lugi kami sa tour guide. Yung travel time guys ng habal-habal papunta dun sa parang base camp papuntang Tangadan Falls will take 20 to 30 minutes na sobrang parang roller coaster gano'n na may paganyan. Sobrang nakakatakot talaga guys. Ako sigaw ako ng sigaw, wala akong pakialam. Sabi pala ni Jonah, siguro sumisigaw na yun sa nervyos niya ngayon. Talagang sumisigaw ako guys, literal na sumisigaw ako sa nervyos ko. Kasi di ba sabi ko nga, tira-tira na lang ako ng car accidents. Tapos baka may mangyari pa and yun nga yung isang wino-worry ko kapag gano'n ng mga travel. Ayoko na may travel accident. And pagdating namin doon guys, ino-offer nila kami na tour guide daw. So, kailangan daw may tour guide. So, yun guys, nagbayad kami ng 500 pesos para sa tour guide. Pero kung kayo guys, naghahabal-habal na kayo, nagbayad na kayo ng 300 pesos each. So, yung tour guide ninyo, babayaran nyo na naman siya ng 500. I suggest, wag na kayong kumuha ng tour guide. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, nalugi kami sa tour guide guys. Kasi yung 500 pesos, alam nyo yun, susundan nyo lang pala yung sementado na daan. Hagdan lang siya, ganun. Ayan na naman po yung mga Instagram duo. Give me some neck. Give
me some neck, give me some effect. Ayan. Sige pa, sige pa. Love your flaws. Galingan mo. Nag-aaway na. Sige, may away lang nangyayari. Diyan na matatapos ang pagkakaibigan nyo. Sa mga kagaya naman namin guys na always safety first dahil mga nurses. Kasi kahit marunong kang maglangoy, iba pa rin kasi talaga yung current guys kapag falls. Sobrang may mga tourist naman na naabutan kami doon guys na hindi sila naka-vest. Pero for our safety and ayaw naman namin na may mangyaring mga ganyan nga, nag-rent kami ng vest guys. Kung hindi ka marunong maglangoy or talagang paranoid ka lang kagaya namin, you can rent a vest for 50 pesos. Unlimited time na yon. So sasoli mo lang siya after na. Medyo madulas siya, best. Ay, madulas nga siya. Nakabest ka na nga eh. Gana! Parang mahihila sa'yo! Oh my God! That's scary! Ang lamig! Ang lamig! Oy, Eduardo! Mag-splash! Ah! Wag! So uwian na guys. So prepare for more hangout videos. Pauwi na kami and mas mahirap yung pauwi kasi yung paakyat kesa sa papunta sa falls. So, may mga hagdan naman kaso mas mahirap yun kasi ang steep talaga ng hagdan. Last na hagdan na. Oh my God, mag-hi naman kayo sa vlog. Ano pong masasabi nyo sa Tangadan Falls? Oh, nalasahan mo talaga, 'di ba? Literal talaga. Ano masasabi mo naman sa Sadako na umahon? Maganda pag dive, Sadako pag ahon. Konting push na lang. Sige. 5 minutes. Finale. Final. Yes. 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 Ano bang naisip natin at dito tayo napunta? Pa-vote pa kayo. Ka na. Alam ko na kung bakit sinabing Tangadan to. Oh, kasi tangadan da ka. Daming alam. After ng Tangadan Falls naman guys, dumiretso naman kami sa Halo-Halo de Ilocos, sa San Fernando, so San Juan. Kapag papunta na kayong Manila, San Juan and then San Fernando na yung susunod. So tumigil muna kami sa San Fernando para tikman yung halo-halo nila doon sa Halo-Halo de Ilocos kasi some of the members of the team hindi pa nakakapunta sa Halo-Halo de Ilocos. And Jonah suggested that we should also try the night market. Unfortunately guys, nung time na yon umuulan. So, konti lang yung mga napuntahan namin na mga stores sa night market. So, doon na rin kami nag-dinner. Dahil gutom na kami. Everyone, night market po tayo ng La Union for the food trip. Street foods. Ayun, shawarma oh, pero yung sisig. Pork yun, bro. Pork. Ay, no, bro. Pwede ka magkanin dyan, no. Ang bango. Konti pa nga. Ayan, no. Gusto ko to. Bili tayo. Oo. Yes. Ito naman, Ito yung may butchi. Ay, 1 day old bro na. Ayoko muna. Tingnan muna natin lahat. Dun sa may ano sana, may... Oo, naulan kasi. Ito, barbecue. Ayun, ang sarap oh. Lalo na pag pizza na nila. Antayin natin doon. Saan? Ng mami? Sige. Bro, magantay ka na lang table dyan. Kain tayo, mami. Tapos kain din tayong barbecue. Tapos kain din tayong empanada. Magra-rice. Mami, gusto ko to. Tsaka empanada. Ate, gusto ko to. Ilan sa'yo?
Isa lang sa akin. Walang barbecue sa atin yun. Yan. Tama na yan. Yes, ma'am. Pili na. So yun lang guys yung vlog namin papuntang Tangadan Falls, and I hope you learn something before you go to Tangadan Falls. All the itinerary, travel time period, kapag galing kayong Manila, lalagay ko na lang guys sa description box down below para kung interested kayo papunta doon, malalagay nyo yung budget tsaka yung time frame ninyo. I hope you enjoy your stay in La Union or in Tangadan Falls, and sobrang ganda ng experience doon guys. Yung pagod mo, yung hingal mo, tsaka yung inis mo mawawala doon kasi sobrang sarap ng tubig. Nagsisisi talaga kami guys na late na kaming nakarating doon kasi sobrang bitin talaga yung time. So I suggest you go there as early as you can. So that's it guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Love so wild.